Matinding traffic nararanasan sa bayan ng Binmalay, Pangasinan dahil sa pagsasaayos ng Gumapos Bridge. Sundan sa report. Binuksan na sa mga motorista ang ginawang shoulder road ng Gumapos Bridge sa Binmalay, Pangasinan. Dito na pinadadaan ng mga sasakyan kasabay ng pagsisimula ng pagsaayos ng lumang tulay. For the meantime, magbo-bore na kami para sa abutment B. At target po namin within next week makapag-concrete pouring na po kami ng isang board pile. Para sa mga sasakyang patungo sa lungsod ng Dagupan, pinadadaan sila sa kanang bahagi ng shoulder road habang sa kaliwa naman dadaan ang mga sasakyan na papunta ng Western Pangasinan. Dahil sa ginagawang Gumapos Bridge, hindi maiwasan na magkaroon ng heavy traffic dito sa may bahagi ng Binmalay, Pangasinan. At para maiwasan ang traffic ay naglagay ng railings ang MDRRMO, ganun din ang PNP sa gitna ng kalsada. Assessment po namin na pinaka nagkukos ng traffic dyan, yung pag-u-turn ng mga sasakyan galing sa palengke side, mag-u-turn po sila kaya nagkakaroon ng necking. Agrabyado ang ilang negosyante sa pagkakaroon ng raiding sa gitna ng kalsada. Apektado raw ang kanilang kita. Masyadong matraffic kaya naepektuhan pati yung trabaho namin dito. Umaasang mga motorista na agad matapos ang ginagawang tulay dahil abala umano sa kanila ang nararanasang traffic. Matraffic naman. Mahirap kasi one way. 360 days ang target na matapos ang tulay. Sa ngayon, humihingi ng pangunawa ang DPWH sa mga motorista. Sa oras na buksan ang tulay, malaking ginhawa ito sa mga dadaan sa lugar. Kasama si Jing Dacanay, ako si Jasmine Gabriel Galban, naghahatid ng Balitang Amyanan.